Mapagpalang araw ulit sa inyo mga kabayan. Ngayong araw ay pupunta kami ng aking partner sa supermarket. Mag-grocery kami dito sa mga kailangan namin sa bahay. Kalilipat ko palang dito pala sa bago kong uh, nilipatan kaya wala pa akong mga stock sa bahay. Ito pala yung unang time mga kabayan o first time ng aking partner maka experience ng snow. Dahil dito sa Greenland ay palapit na yung summer kaya umawawala na itong mga snow sa mga susunod na araw. Mabuti pa nga ay na-experience niya at nabutan pa niya ang snow. Yung suot niya pala mga kabayan, yan pa yung jacket niya na galing sa Pilipinas kaya medyo manipis. Pero ang sabi niya kasi ay hindi pa daw siya nilalamig pero hindi ko lang alam maya maya baka lamigin na ito. Hindi nga na siya nagsuot ng bonnet kasi malapit lang kasi dito mga kabayan yung grocery na pupuntahan namin. Pero meron naman kaming sasakyan na gagamitin dahil may pupuntahan pa kami isang lugar kung saan may kukunin ako doon. Medyo malayo-layo ba itong nilakad namin mga kabayan mula sa daanan dahil yung kwarto namin nandun siya sa dulo. Wala kasing access doon na hagdanan na shortcut mga kabayan kung saan kami bababa kundi dito lang yung nag-iisang hagdan. Bali ito palang area na ito mga kabayan. Dito din yung office namin sa baba at sa itaas ay mga accommodation na, na nagtatrabaho dito sa aming company. Maganda dito sa company namin dahil hindi masyado masyadong malaki yung singil kundi mayroong porsyento lang kung magkano ang ibabayad mo at dito na nga ay nakarating na kami dito sa may sasakyan ito pala yung sasakyan ng company na kung saan inisyo sa akin at ginagamit ko din ito sa pagpunta uh, ng trabaho at pagkuha sa aking uh, mga kasama sa trabaho Noong mga time na wala ba yung partner ko dito sa Greenland ay talagang palagi akong nalulungkot. Wala na akong ibang ginagawa dito kundi madalas lang ako nagmukmuk sa kwarto. Minsan malabas ako kaya itong ginagawa ko nagbablog ako para mawala yung lungkot ko at mabilis yung oras dito ko na yung oras. Malaking bagay pag nandito na yung partner mo kasi nga may magluluto sa'yo. Pagising mo sa umaga at pagdating mo ay magluluto. Ako kasi pagod na talaga ako sa trabaho lalo nasa construction mga kabayan ay talagang napakahirap ng trabaho minsan natatrabaho kasi ako ng 16 hours, 11 hours na lang ang trabaho ko, ngayon meron akong overtime kasi nga, uh, kaya ako naman mga kabayan, lalo na pag pagdating ko ng bahay, meron ng luto at pagising ko ng umaga ay maging luto na kaya malaking tulong talaga pag may partner ka sa buhay na nagluluto para sa iyo. Dito nga kami sa loob ng grocery, bumili nga dito yung partner ko ng orange kasi naghanap siya ng prutas at ito na nga ay bumili din siya dito ng uh, tinapay dahil sabi ko nga bumibili pa ako ng merienda doon sa aking trabaho, lumalabas pa kami, bumibili ako ng tinapay. Sabi niya, magbili na lang tayo ng tinapay at bibili daw siya ng tuna yung salata para gisahin niya lang daw mga kabayan at yun ang ipalaman niya at para masustansya pa daw. Sa ngayon ay wala pa akong plano na patrabuhin yung asawa ko dito sa Greenland. Dahil wala namang problema mga kabayan para sa akin kahit hindi siya magtrabaho. Dahil okay naman dito kahit hindi naman gaano kalaki yung ma-save namin. Basta ang importante sa akin ay mayroon lang magluluto at pagdating ko mayroon akong makain. Pero ang sabi niya, baka pag tumagal do mainip daw siya ay pwede na din daw siya magtrabaho. Sa ngayon kasi ay medyo nararamdaman niya pa yung vertigo o minsan parang tinatawag nilang jet lag mga kabayan, parang dinuduyan pa siya. Siguro papahingayin ko muna siya ng mga isang buwan at saka pwede na siyang mag-apply dito ng trabaho. Dahil dito naman sa Greenland mga kabayan, pag Uh, family visa or reunification mga kabayan, ang purpose ng talaga ng mga kabayan, ay para makasama niya yung partner niya, pero open siya dito mga kabayan, pwede siyang magtrabaho dahil allowed naman siya magtrabaho dito, doon lang talaga sa immigration na hindi niya lang sinabi na magtrabaho siya dito, dahil nga yung uh, visa niya ay family reunification para sa akin na visa mga ay isa lang kami kaya dito pwede siyang magtrabaho kahit ilang company, kahit ilang oras, dahil wala naman siyang kontrata tadi ito. Pwede din siyang makaalis anytime. Plano din kasi namin na kukunin yung dalawang anak namin dahil medyo hindi din maganda at nalulungkot din kami mga kabayan malayo sa amin yung dalawang anak namin. Medyo natatakot kasi kami, baka hindi makapag-adjust yung anak namin dito sa klima. Kaya yun ang nasa isip namin. Pero napapansin namin dito, meron din namang mga bata dito, nakaya na naman nila yung lamig. Siguro pag magay tayo mga at maging okay na yung misis ko, ang plano niya talaga ay magtrabaho, makaipon at Uh, yun ang gagamitin namin, pamasahi at panggastos para madala namin yung anak namin dito. Ay sana pagpalayan pa rin kami ng Panginoon lalo na sa trabaho ko na tuloy-tuloy pa rin at hindi ako mawala ng trabaho. Medyo malaki-laki din kasi yung ginastos ko sa misis ko papunta dito. Lalo na ilang beses siyang na-hospital kaya malaki yung nabayaran ko na-hospital doon sa Pilipinas. Samantala dito mga kabayan, pag na-hospital ka dito ay libre dito, edukasyon. Kaya isa din yan sa dahilan na gusto gusto ko din kukunin yung dalawang anak namin papunta dito kaya yan yung pinag-iipunan namin pero kung ako ang papipiliin mga kabayan, kung mayroon lang talaga akong malaking pera at sigurado na negosyo ay talagang Pilipinas yung pipiliin ko. Pero sa ngayon ay talagang kailangan kumuna dito magjaga mga kabayan. Kahit paano ay pasalamatan ko pa rin ang pagkakataon na binigay ng Panginoon sa akin na makapagtrabaho dito sa magandang lugar at kasama ko na ngayon yung aking partner dahil hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng ganitong opportunity. Kahit mahirap dito yung trabaho, ang mahirap ang gising sa umaga ay eh talagang kinakaya ko dahil sa panahon ngayon marami ang walang trabaho kaya minamahan ko talaga itong trabaho ko at natatakot talaga akong mawala ng trabaho sa ngayon para sa akin naman, maganda ang Greenland trabahoan at tumira dito, lalo na pagkasama mo ang iyong pamilya dahil wala kang maririnig dito na kung ano-ano mga kabayan at fair talaga ang buhay dito. Basta magtrabaho ka lang mga kabayan, talagang mabubuhay ka dito. At dito na nga mga kabayan ay pauwi na kami ng aking partner at may dala-dala na kaming nabili dito. Hindi lang ganun kadami yung nabili namin mga kabayan dahil yung binili namin ay yung tama lang mga kabayan na kakainin namin sa mga ilang araw dahil malapit lang naman dito ito ang mga grocery store. Malapit lang kasi kami sa city kaya akses sa bulat mga kabayan kung ano yung bibili namin. Pagkalatingan namin ay nagluto na agad itong aking misis. Niluto niya itong sitaw mga kabayan na mayroong manok. Ito kasi yung paborito ko. Gulay talaga ang gusto kong kainin mga kabayan dahil lumaki talaga ako sa probinsya na kung sa araw-araw talaga mga kabayan mayroong talagang gulay at hindi mawawala. Malaking tulong talaga mga kabayan pag mayroong nagluluto sa inyo lano na pagkapagod ka sa trabaho. Hanggang dito na lang yung kang video. Maraming salamat po sa laging panonood at ingat po kayo palagi. And God bless po.